po sa lahat ng mga riders. So kay mamaya guys, pag nasa maganda-gandang spot. Live it up on the attack, baby I'm bad. I just wanna get caught up in this life, I'm crazy, I'm mad. Doing no cap, only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed, baby I'm bad, baby I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. And guys, no, stop over muna kami rito. Someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Puko rito kay Ate Ganda. G Motorvlog. Please subscribe Subscribe and like. and share. Okay, good morning mga ka-MG, no? Yan. Ngayong araw ng Thursday, yan, April 6. So, babiyahe tayo ng mahigit kumulang 9 hours and 25 minutes. So, pupunta tayo ng Baaw, Camarines Sur. Okay. So kasama natin si Bro Jason at si Bro JR. Yan, kita-kits tayo guys. At mamaya-maya babiyahin na rin kami. So 1:46 na ng madaling araw. Okay. So ride safe po sa lahat ng mga riders at babiyahe ngayong Semana Santa. Apo. Mahaba to, 9 hours 20 minutes. Mahaba yan 395 kilometers yung biyahe natin. Ayan si Bro Jason. Scooter gaming kami ngayon. Biyahe sir. Sa ano sir? Baaw Bicol. Maluwag pa naman itong oras Oh, maluwag pa yan. Makalagpas lang kami ng Los Baños. Okay na yan. Maybe 234. Okay na sir. Sagad na yan. Ito po. So 237 yung nagas natin dito sa Petron. Siyempre mas need nating mag full tank para sa ganun sigurado tayo sa ating biyahe. Siguro mga pag umabot na tayo ng makabawas tayo ng 3 bars, so magpapagas na tayo ulit. Yan, dito kami pala dadaan guys sa May Alabang. Yan. Dito kami ngayon sa Parañaque sa Sukat Road.
Mas mabilis kasi yung umuwi namin pag dito kami dadaan kaysa magano tayo na magtanay Rizal. Ayan yung exit ng papuntang Bikutan. So sa intersection na yan, doon lang kami kakanan. Okay? So update ko kayo mamaya guys pag nasa maganda-gandang spot na tayo. Dahil ngayon madaling araw pa, wala pa tayong masyadong makikitang view. Yan guys, nandito na kami ngayon sa Alabang. Papunta na kami sa Los Baños. Dito ay ang uwi namin papuntang Laguna. Ayan yung kasama natin dyan sa unahan. Dahil mag-uwian ngayon, no? Dami, ngayon madaling araw. Medyo traffic dito guys, oh. Dito sa area na to. Dahil may nag-i-espalto ngayong madaling araw. Ayun, oh. Kita nyo yung yung pampatag ng medyo mainit-init pa. Ang kapal na ito nang nilagay nila, oh. Traffic na. Yan pa, exit na kami rito sa San Pedro. Dami natin nakakasabay ngayong mga rider, oh. Daming mag-uwian. Yan, dito na kami guys sa SM Santa Rosa. At babaybay na lang namin itong papuntang Binyan. So update ko kayo mamaya pag medyo maganda-ganda na yung spot natin, no? Madilim pa ngayon masyado. Ayun, dito kami ngayon sa Island Santo Tomas. Dito kami dumaan kahit ron sa kabila. Sa Pabinyan, masyadong malubak na raw. Kaya nag-decide kami ng tropa na dito kami dumaan. So ito kasi yung daan din dito medyo straight talaga at kalmado. Mas malawak yung dadaanan natin, like dun sa kabila. Marami rin talaga ngayon natin na mga kasabay na bumabiyahe, mga motorcycle tsaka yung mga siklista. Dito all goods naman yung kalsada guys. At syempre malawak. Okay, so update na lang tayo mamaya. Grace, grabe, napaka-traffic dito sa may San Pablo. Tsaka may dumaan sa may Batangas. So kita nyo naman, oh, napakahaba ng dinaanan namin kaninang traffic. Halos na-stranded kami sa traffic ng 1 oras. Kasi yung iba hindi na nagbibigay ng ng daanan, hindi nag-giveaway. So ang dami na rin nagka-counterflow ng mga sasakyan. Kaya yun, oh, nag-cause ng mahabang traffic hanggang dito sa may San Pablo. Marami talaga nag-uwian ngayong araw na ito. Ganito yung nakakapagod, yung sobrang traffic. Pag maluwag okay lang, kasi naman mo yung impact ng hangin, Dito mamoy mo usok, saka yung mga clutch sa mga malalaking truck. So ride safe na lang guys. Update ko kayo mamaya. Hello pre, saan kayo? Sige. Habol na lang ako. Province of... Oh, nakalagpas na ba kayo? Ha? Palusena? Sige. Okay. Naipit ako sa bus,
Uy, yun lang ah. Grabe, ngayon lang nagka-traffic talaga ng gusto, no? Kaya nga eh. Nakadalawang stop ako eh. Sabi ko, asan kaya sila? Okay, okay. Haba ng traffic na. Barbie, Pacord pala to. Straight solid line, bawal mag-counter. Naipit ako. Uta ay magpaandar nung ano. So approaching tayo dito guys, sa Chaong nga tayo. Chaong, Quezon. Nanibago ako ngayon sa aking biyahe. Kasi nung last time na nag-ride tayo dito, maluwag. Kasi ngayon, karamihan ngayon nag-uwian. So sobrang traffic talaga. Malaki nga ng kinain ng oras natin ngayon. Pero yun yung alas 2 kami umalis. Mag-aalas 5 na. Andito pa rin kami sa Quezon. Wow. So update na lang ha. Update na lang guys mamaya. Yan guys, no, stop over muna kami rito sa Cabrera. Kakain muna kami, medyo nagugutom na yung mga tropa. Pwede ba rito? Dito ko na lang para di ko na baklasin yung camera. Ay. Kaya mo na kami. Una ko para kita. Oo. Kaya mo niya kita ka dyan, ikaw bisa? Kaya ko para akong kabida eh. Ata, dito kamay ako lagi eh, si Kuya eh. Di may ano, nakapara ako. Oo, yung dalawa. Hindi, mag-isa lang siya. Alam, tulo ng para ako. Tapos may ano, may karton. Nakasabay ko niya. Nakasabay ko na kami siya kanina. Sabi niya, ito na ba? Pareho kami naipit. Nag-ano rin siya. Ito rin sa video. Kahit kami mga nakabike, Manila sa Bicol. Oo. Bike. Marami na rin ito. Parang dami. Yun, dito na tayo sa Lucena. Hanapin ko lang sila. Rito raw sila sa Shell eh. Grabe, sobrang traffic ko. Laki ng kinain namin oras. Dati alas 7 dito na ako. So sobrang traffic, ang hirap. Yan guys, so nabutasan yung kasama natin. Sasalpak mo lang yan. Ano mo muna?
Ayan, mas maganda kasi may dala ka niyan. Mas mabilis. Ha? Salpak mo lang dito. Para maghangin lang. Oo. May ano yan, may sealant niya sa loob. May silat na yan? Oo. Pero papaano pa rin natin. Ayan ano, sumisunod. Diretso na pala yan. Oo. Maganda yan. Pala yun, may silat na lang. Kung nagkabag siguro to. Yung kanina yan? Oo. May kabog yan. Wala naman tusok eh. Ang init. Diretso silat na pala yan. Oo. Maganda to. Ano lang bago ng Mobino. Oo. Ikaw nga, G. Pasok mo. Ingat, ingat, ingat. Kita na lang tayo. Yun guys, inabot na kami ng gabi. Chat na lang tayo. Ingat, ingat. Dito kami sa I Love Tambo. Ayan, so explore ko kayo rito sa ating mga vlog regarding dito sa Kamsur. So kita-kits po tayo sa next vlog at stay safe po sa lahat. God bless mga kababayan.